Uh, mag magsimula 500 na po. Magandang araw sa atin lahat mga kababayan saan man paniki nang daigdig na ron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Ratelis po. Pag-usapan natin ngayon eto po no. Uh, si uh, Vice President Sara Duterte po sa isang interview Pinaliwanag niya po na hindi siya baratanela uh, katulad ng gustong palabasin itong mga congressman, no? Uh, pag-usapan din po natin na talagang binunyag po ni Amy Marcos, no? Na talagang may balak itong mga congressman na impeach si BP Sara. At yung katotohanan po, siyempre dito po sa bakit po importante, no? Ngayon po natin nakikita. Ako po, eh pinaglalabang ko lang pero hindi ko pa po alam yung buong kwento. Ngayon nalaman ko na po yung buong kwento, tama po tayo, no? Sumuko po si Pastor Kebuloy, pati po yung mga dahilan ng pagsuko, ikukwento po natin. Ayan na po, nagsalita na po si Governor Edwin Jubahib. Isa po siya sa mga instrumento ng uh, pakikipag-usap. Kanino sumuko, uh, saan naganap, yan po ang pag-uusapan natin pero bago yan kung bago ka pa lang dito sa ating channel mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, huli sa informasyon. kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay? Pag-usapan natin 'no. Unahin na natin si Bipisara. Sara 'no. Uh, ngayon po nagbigay ng pahayag. Uh, continuation po bukas 'no. Ang sinabi, maganda 'yung sinabi ni Bipisara. Sara hindi siya Bratanela, no? Alam po ng mga taga Davao, alam po 'yan ng mga nakasama niya, no? Sa kanyang buong paglilingkod, hindi po siya spoiled brat. Ha? Nakatulad na gustong palabasin nitong mga congressman. Okay. Alam po ninyo, ito pong si uh, si uh, BPI bago 'yan, no. Alam nyo, kinatay. Nawa ko sa mga senador kasi kanina talagang full force sila para magpakitang gilas. minutes lang po muna kahit wala sa topic natin. Nawa ko sa mga senador kasi talagang akala nila eh, kasi sikat pa nila si Alice Go. Na-realize po bigla ng mga Pilipino, na paulit-ulit po nilang pagtatanong na sumisentro sa ikaw ba talaga si Alice Go o si Go Huangping o kung sino man. Na imaterial po si ano si Alice Go, eh, no? Alam niyo sa totoo lang ako, may lupain si Alice Go, pinagkitaan niya 'yung lupain, maaring nabili niya ng mura 'yun. Binenta niya 'tong mga pinaupa niya o pinagbentahan niya 'tong mga pagpogo, 'di ba? Ayun po talaga eh, no? Kasabwat man o oh, hindi, pero hindi po sila yung big boss ang tanong po namin natin, pako inuulit-ulit nyo lang eh. Gusto nyo lang pasamain na parang parang si Alice Go, wala na pong interest yung tao kay Alice Go. Sa tagal ninyong pinasasama si Alice Go. No? Okay. Ah, uh, <laughs> ano po bang <laughs> hindi po ako si Senator Bato. <laughs> Ang layo po eh. Gusto nyo po pag-usapan natin mamaya. Pag-usapan natin pagkatapos po. <laughs> okay. Ito po, yung sinasabi natin, na-overcook nyo na naman. No? Na-overcook na po yan si Alice. Go, wala na po eh. Wala nang may interes Ah, kay Alice Go, pag-usapan nyo man yan, wala na, mo, wala na sense ang gustong makita kung gusto nyo pong pag-usapan yung Pogo, yung mga big boss. Alam niyo yun? Bakit hindi nyo po kunin? Bakit hindi nyo po iharap? Bakit, bakit yung walang big boss na humaharap sa Senado? Yung ninong ni Cassandra Ong, bakit hindi po yun? Ibig nyo sabihin si Cassandra Ong po ang pinaka-mastermind? At saka si Alice hindi, hindi naman nakakapaniwala. Okay. Yan lang po yung piece ko dyan, no? Walang katuturan. Nililito nyo lang po yung tao. Pinagmumukha nyo lang na si Lembos. Pero sa totoo lang, alam na po namin na may boss po yan. No? Sino po yung big boss ng Pogo? Yun po ang ilantad ninyo. Hindi po yung mga accomplice, hindi po yung mga kasabwat, hindi po yung mga o si Alice go malaki kikinikita dyan, pero meron pong mga big boss yan eh. Bakit ayaw nyo pong iharap sa Senado at sa Kongreso? Okay, punta na po tayo rito sa topic. Sinagot po ni BP Sara yung Bratanella issue kasi yun yung pinalalabas nila. Tama yung sagot ni BP Sara, inulit niya na naman. No? This time hindi, hindi yung shiminet sinasabi niya, hindi lang sana yung mga congressman na hindi nila nakukuha yung gusto nila. Sanay kasi yung mga congressman, pag hindi ayon sa kanila yung sagot ng kanilang mga resource speaker, kaya nilang i -contempt. Ang problema, vice president Hindi nila kayang i-contempt yung vice president. Kaya, pigil na pigil yung kanilang panggigigil para silang si Miguel Bugilgil na habang pinipigil lalo nang gigigil, di ba? Pero wala silang magawa. O kaya yung hindi mo makaya sa harapan, hindi nyo, hindi nila makaya sa harapan eh. Di ba? Hindi nila makaya sa harapan si BP Sara. Tinitira nila ng talikuran nung hindi na nakaharap. Pero hindi po sila, wala po silang nagawa no nakaharap sa si BP Sara. Yan po ang katotohanan. Okay, yung Bratanella iso, hindi po totoo yan. At hindi rin po totoo, sinagot na rin po once and for all ni BP Sara na hindi siya nakakasagot sa mga katanungan. Sabi niya nga, mga ambos interview, nakakasagot nga ako. Sanay po siyang sumagot. Ang hindi sanay, hindi sa kanay sa matapang na sagot yung mga congressman. Wala naman nagmatapang sa mga congressman. For the first time, nakahanap sila ng katapat. Yun yung hindi matanggap ng kanilang ego. <laughs> no? Yun po yung hindi matanggap ng kanilang ego. Okay. Kaya po, Ganyan pa rin yan. Bukas. Yan, abangan natin bukas. Ano yung pagbabago nila. Pero inunahan na sila ni Aimee. Mukhang eto yung plan B nila. Di ba? Si Aimee po nagsabi nito. Na hindi lang po malapit na malapit. Kundi kapatid po ng Pangulo ng Pilipinas. Eto nga sabi ni ano. Alam ng taong bayan na hindi ako nila o spoiled brat. Sabi ni BP Sara. Dahil kilala nila ako simula pa nung ako ay nasa Davao pa, simula nung ako ay mayor pa, hanggang naging vice president ako, kilala ko ng taong bayan na hindi ko inabuso ang aking power at ang aking authority sa lahat ng opisina na nahawakan ko. Testigo kong bayang, buong bayan na hindi ako spoiled brat. Oh, tignan niyo na. Sumasagot lang po si BP Sara. Inunahan niya na naman ngayon. <laughs> yung magaganap na hearing bukas. Ang malupit po niyan, may part to pa. May part to pa po siya. <coughs> Sabi niya, dalawa lang naman yung may hawak ng budget ng Pilipinas. Abangan sa susunod na kabanata. <laughs> Malamang yan, lalabas yan before yung hearing. Di ba? <laughs> itutuloy pa kaya nila hearing? Okay. Ito naman po ang pahayag ni Senator Jaime Mar Marcos. Bakit natin nasabi? Teka lang pala muna. Bago natin, alam nyo ginagawang po nila si BP Sara ngayon ng intriga. Dito po sa sinabi po ni BP Sara nung, nung hindi pa po sumusuko si Pastor Kibuloy. No? Ang tanong nga dito sa Manila Bulletin, Can BP Duterte be charged of obstruction of justice for remarks on Kibuloy's whereabouts? Tignan nyo ah. Pwede raw po bang i-charge na obstruction of justice si BP Sara sa remarks niya kay buloy O ano po ba yung remarks? Paalala lang po natin. Masyadong advance mag-iisip itong mga ito. Eh. Yan ang na nyo sa, ano eh, no? sa pagdodroga. <laughs> <laughs> yan ang nahihita nyo sa pagdodroga. Eh, advance kayo magsipag-isip. Eh kung hindi naman kayo nagdodroga, eh bakit kayo advance mag-isip? Ito po yung sinabi ni BP Sara na nakatawa. Ha? Ito po sinabi niya. Personally, tinanong siya, di ba? Sa tingin niyo po ba, nariyan nari po, ba si, ano, si Pastor Kibuloy? Personally, I think wala na siya dito sa Davao City. Ako kung one guess kung nasaan si Pastor Kibuloy, nasa langit. Ah, oh, diba 'yan yung sinabi niya few days ago. Okay, ngayon ang tanong ng mga tao, obstruction of justice ba 'yan? Yung ginawa ni BP Sara. Pucha, ano obstruction of justice ang pinagsasabi niyo? obstruction of justice, itinago mo o kaya pinigilan mo yung mga polis. Hindi nga po lumapit doon si B.P. Saray. Pinigilan niya ba yung mga polis? Pinalayas niya ba doon sa kay OJC? Hindi naman eh. Di ba? Siya ba nagtago? Hindi naman eh. Okay, anong obstruction of justice diyan? Simply lang po yan. Kaming mga Duterte supporters, meron kasi, anong meron kami na wala kayo? Kayong mga nag-iisip na obstruction of justice yan, ginawa ni Sara. Meron kaming common sense, kayo wala. Ano po ibig sabihin ng common sense dyan? Pag sinabing I think, personally I think, wala siya sa sabaw. Ano ibig sabihin ng I think? Ang ibig sabihin po ng I think, sa tingin ko, o oh hula po yun, hula. Tinanong ka eh. Sa tingin nyo po ba, narin. Personally, I think, wala na dyan si Pastor Kebuloy sa Davao City. Ano obstruction of justice dyan? Hula niya lang yun eh. O, eto pa isa. Ako, kung one guess, nasaan si Pastor Kebuloy? Nasa langit. O, ano po pagkakaiba natin? Kami alam namin na joke yan. Yun yun eh. Dahil meron kaming common sense alam namin na tingin lang ni BP hula niya lang. Pag sinabi niya nasa langit, hindi totoong nasa langit si Pastor Kibuloy. Kaya ba obstruction of justice dahil sinabi niya nasa langit? <laughs> okay, papano po binulgar ni Aimee na meron talaga? Ito po pahayag ni Aimee. Ah. Again, Huwag po natin iboto lahat ng uh, mga uh, senador ni Pangulong Marcos, ni BBM. Di ba? Okay. <laughs> Sa mga nasa kongreso nagigil, nagigil na gigil-nagigil magsampan impeachment case labang kay Bp Inday Sara, magsilbing paalala ito na gusto ninyong paglaruan ay ang demokrasya. Correct! Ang mahakbang na ito ay kabastusan sa pasya ng bayan. Correct. Pinabastos yung, yung bumoto kay BP Sara. At resulta na eleksyon, isang panghamak sa boses at karapatan ng sambayanan sa pagpili ng kanilang leader. Alalahanin ninyo, ang tagumpay na naitala ng kanyang boto ay pinakamalaki sa kasaysayan. O yan ha, pinakamalaki sa kasaysayan. Katulad na sinasabi natin, no? Siya po nagkamit sa lahat po ng eleksyon mula po kay Aguinaldo hanggang sa kahuli-hulihan. Si Sara Duterte po ang nagkamit ng pinakamalaking boto. Ha? Okay. Naghamon ba kayo sa 32 million o naghanap kayo ng gulo upang hatiin ang bayan na may napakaraming problema sa kasalukuyan? Alam niyo tama tong sinasabi ni Amy Marcos. Lagi naman tama sinasabi niya. Hindi lang tayo believe sa ginagawa niya. Hindi <laughs> ba? Kung pakikinggan mo lang si Amy Marcos, tama ang mga sinasabi niya. Huwag nyo lang titignan yung ginawa nilang magkapatid kay Bipisara. Sara. Tama naman to eh. Pero isa lang po ang, ang pinatutunayan ng pahayag na yan. Pinatutunayan lang yan na may balak talaga tong kongreso na to na impeach si BP Sara. Mukhang yan yung part to nila. Mukhang yun yung yan yung gagawin nila ngayong pag hindi pa rin nagsalita. Pero alam nyo, sa totoo lang, bilib na bilib ka nga rito eh. Sa mga tao na to eh. Hindi lang pumapabor sa inyo. Hindi po, ang impeachment po ay hindi contempt. Ang kapangyarihan nyo lang po, i-contempt ang impeachment po, may kasong nilalabag, may kaso pong isasampa kayo. Wala nga kayo mabanggit kung ano ikakaso nyo kay BP Saray. Impeachment kagad. Hindi nyo pa nga nasabi kung ano yung nilalabag. Ano yung sinasabi nila nilalabag? Disallowance? Disallowance nga eh. Ha? Alam nyo ba yung ibig sabihin ng disallowance? Hindi ka. <laughs> ang, Parang ganito po yan para mas madali Hindi po yan paglabag sa batas. Ang disallowance po, pinasusoli sa'yo. Halimbawa, binigyan ka na nanay mo. Nanghingi ka ng pera, nang nang allowance. Ano ba yung allowance? Baon. Nanghingi ka ng baon. Nay, may gagastusin kami. 75 na. Ang baon mo, 50 lang. Dagdagan mo ng benching ko na kasi may, may babayaran kami project. Yung pala walang project. Papa, soli lang sa yung nanay mo. Amin na yung 75, niloko mo ko, wala ka palang project. Tinanong ko yung kaklase mo, wala raw kayong project na 25 pesos. Soli mo yung benching ko. Ganun po yung disallowance. Nanghingi ka ng budget, tapos hindi nagustuhan ng nanay mo yung pinaggamitan mo. Amin na balik mo yan. O, eh, nung pinaliwanag mo, Nay, hindi pa kasi ngayon ang bayaran sa isang linggo pa, advance lang po ako. Ah, ganun ba? O sige, okay na yan. Ang dami pong disallowed. Pero, pero pinayagan nyo. Ha? Bakit hindi nyo binusisi yung disallowance ng mga sumusunod na departamento? Hindi po ako nagsabi nito. Ha? anak sino ba nagsabi na nga nito? <laughs> Nakalimutan ko na tuloy. Tinalakay natin ito noong nakaraan. Eh bakit hindi po ninyo binusisi yung disallowance ng Department of Agriculture? Si Ted Pailon. Ha? Si Ted Pailon. O. Oh. Inusisa, sinabi ni Ted Pailon. Bakit hindi nyo inusisa, question, yung disallowances, billion po mga pinag-uusapan dito ng Department of Agriculture, Department of Public Works and Highway, at saka Department of Transportation. Anong move on ka na, sir? Tangengot ka pala ngayon to eh. O, ikaw na mag-move on. <laughs> Minalalamang ka pang move on. <laughs> ikaw mag-move on ka. <laughs> hindi, dito natin titirahin yan. Para sigurado nang hindi na makakabalik. Ako pa mag-move on ha. <laughs> Hindi ba Di ba sinabi ni Ted Pilon 'yan? Sinabi yan ni Ted Pilon. Ayan. <laughs> ano Para habang buhay ka na. <laughs> Wala akong panahon. Ang daming topic kasi. Kaya ayoko ng distraction. <laughs> ah, gusto mo ba si Pain lahat? Kala, kala ko, tuturuan mo pa ako eh. <laughs> okay. Hayaan nyo po ako. <laughs> o, balik, balikan natin. Sabi ni Ted Pailon, anong move on pinagsasabi nyo? No? May disallowances din yung ibang departamento pero hindi nyo kinwestiyon, inaprobahan ninyo. Ah, Di ba? Yan yung sinasabi natin. Hindi kayo fair. Hindi kayo fair. Ngayon, kung yan lang po ang basehan ninyo para i-impeach si VP Sara, hindi po impeachable yan, disallowance. Disallowance nga eh. <laughs> Kaya nga disallowance lang. Ang dami pong may disallowance. Si Lenny nga may disallowance nung pinaliwanag, okay na eh. Nagpapaliwanag lang po si VP Sara. Yun lang po. Walang katotohanan. yan. Ako na ba? <laughs> Hindi po sinabing binulsa. Wala pong sinasabing ganun, no? Okay, kaya kayo yung 32 million na tao na nagbumoto kay BP Sara, gusto niyo na kayo kayo lang, ilan lang ba kayo? 300? 300 katao? Ha? Kayo mas makapangyarihan kaysa sa 32 million? Hindi po ganyan ang demokrasya. Ang demokrasya po ay rule of majority. Hindi po rule of, of, congressman. Ang ginagawa niyo po ngayon, rule of congressman. Rule of the House of Representatives. Opo, wala nakakapalag dyan sa mga yan. Meski Senado, bawasay niyo. Utot niyo. Hindi niyo kaya ang Vice President. O dinapahiya kayo. Gusto niyong bastusin yung Vice President? Kayo tinamaan. Di ba? Sino na pahiya? Kayo. Okay. Alam niyo kung titignan niyo po yan, yung mga matatapang po diyan, pare-parehong may kaso. Tignan niyo po. Aralin niyo yung mga yan. Kung sino yung mga yan. <laughs> Kaya ang lakas ng loob nilang ipagtanggol si Tambaluslus. Eh. Okay. Ito sabi ni BP Sara. Oh. Uh, simply not used to tough responses. Hindi sila sanay na may mga sumasagot sa kanila. May matapang na sumasagot sa kanila. Yun lang po yun. Okay, punta na po tayo rito. Bagamat tama yung sinasabi ni ni Amy Marcos, hindi ka pa rin namin binoboto. Hey. Iboboto. Kasi tama yung gina tama yung sinasabi nyo, pero isa ka sa mga nanggamit kay BP Sara eh. Ikaw yung dahilan kung bakit kung bakit ta uh, napapayag nyo si BP eh, di ba? Ginamit mo yung kaibigan-kaibigan para puma sumama. Alam na alam na ng istorya eh. Okay, punta na po tayo. Tandaan nyo po yan, lahat po yan. <coughs> Abante ko. Hindi po ako si Abante. <laughs> tanong, tanong niyo po kay Abante. <laughs> Bakit ako tin... Abante, corrupted ka pala? Yes or no? <laughs> yes or no lang. <laughs> okay. Punta na po tayo rito sa mainit na balita. Naawa rin ako sa mga senador. Wala na pong pumansin kay Alice Go. Bigo nga ako. Kala ko, sabi ko, naku, marami manunod sa akin ngayon dahil interesado kay Alice Go. Puta, walang may interes. <laughs> Punta na po tayo rito. Ito po, ang ganda po. May nagpasa po sa akin si uh, uh, Boxing Bull. No? Uh, niya po ko ng nagpa-interview po si Governor Edwin Jubahib. Tama ba? Jubahib, no? Yung pong gobernador ng... Uh, yung, yung nagpamaisog ng pinakamalaking maisog, pinakamaraming maisog. Tapos sinuspende <laughs> Jubahib, ah, si Governor Edwin Jubahib. Nagpa-interview pa. At eh, dito po nasagot na, kasi ganito po yung kwento nila eh. Ito eh, po pinarating nila kay BBM. Kawawa naman talaga yung si BBM. Ngayon pinagmamalaki pa. Eh, pwede ba naman yun? Alam mo BBM, nung hindi pa sumusuko si Pastor Kibuloy, isa ka sa nagsasabing sumuko na siya at harapin ang mga kaso. Ngayon sumuko na at iharap yung kaso. No? Ngayon sumuko na at harapin na yung kaso. Eh, ayaw mo pa rin aminin na sumuko. Napapahiya po ba yung PNP? Okay, ganito po. Ang sabi ng PNP, kaya raw sumuko dahil binigyan ng ultimatum alam nyo naman eh, ito po talaga, dito nyo po makikita na lahat po ng bagay, lalo na pag may ganitong gobyerno, battle po to ng kung sino nagsasabi ng totoo o hindi. Hello, Sherry. <laughs> Di ba? Kung sino po nagsasabi ng totoo at hindi. Sabi ng PNP, kaya daw sumuko, napilitan na, mami na silang sumuko eh. Kasi nung una, pinangangatawan na nila na nahuli. Ngayon, nung lahat na nagsasabing sumuko, kinakailangan nila para hindi sila mapahiya, gawa nila ng kwento kasi nagbigay ng 24 hours na ultimatum. No? Okay, ito po ang tunay na kwento. Inapproach po ni Attorney Torion kasi na laman na pag-alaman ni Attorney Torion na si Governor Jubahib dahil uh, matindi po yung paglaban niya sa insurgency dyan sa Davao ay maraming contact na army uh, army ah AFP to AFP ISAP no Okay kaya pin nakiusap siya na uh, para makipag-negotiate as early as August 30 August 30 po hindi yung hindi po pasok to sa sa Uh, September 8 na 24 hours, 'di ba? August 30 pa eh. Gusto na sumuko. Gusto nakikipag-negotiate na po si Pastor Apollo kay through at ginamit po yung contact ni attorney at ni Governor Edwin Jubahib, no? Okay. Nag-arrange po siya nung usapan within sa army, particular isap. So, yun po yun. Siya po talaga. Ngayon, nung nagkaroon na ng kontak-kontak, kung saan po sila nag-uusap, dun po sa Davao City. Nung nagkaroon po ng kontak-kontak na, yan na, nag-start na po yung negotiation. Hindi naman po negotiation, oras lang eh. Matagal po. No? Matagal pong nagkaroon ng negotiation. Matagal po silang araw po. Ilang araw? Okay, yung according naman kay Toryon, isa po sa dahilan ng pagsuko na ni ni Pastor Kebuloy kasi hubajib ano po paano po hubahib ah hubahib. Oh, thank you po. Thank you sa pagtatama. Governor Hubahib. Okay po. Ah, na, ganyan lang, pag mali, pag mali iko-correct niyo lang. Okay, so kung August 13 nagsimula yung negotiation, hindi po pasok yung sinasabi yung nagbigay kasi ng ultimatum na sa loob ng 24 hours kaya sumuko. At ang dahilan po yung text kay Tornitor yun na binibigyan na sila kasi pag hindi pa nila napilitan na raw po sumuko si Pastor Kibuloy kasi metret na po nahuhulihin si attorney Torion ayon kay attorney Torion na attorney Torion kasama si si ah uh, Badoy Dr. Badoy at saka yung mga uh, banateros so sabi ni according kay attorney Torion eh narealize po ni ano, ang dami na nadadamay. No? Kasi huli na pati sila badoy at syempre yung mga banateros. Diba? Pati si atornitor yun. Para matapos na po, makapagpahinga na rin ang lahat. Talagang naghanap na po sila ng para ma, -ma sumuko na po sa otoridad si Pastor Kibuloy. Yun po ang tunay na kwento. No? Ngayon, kung gusto nyo po pong paniwalaan yung mga 24 hours, ang bilis naman nun. No? Ang bilis naman ng susuko na agad. Yan po ang katotohanan. Kasi kung sa PNP po yan, tignan nyo naman po, no, sa, oh, tuloy natin yung kwento. Ngayon, ah, mag-announce lang po si Atty. Torion, paghawak na po ng isap Ibig sabihin, nasa isap na po, tsaka lang po nila i-inform, si attorney Torion na rin daw po yung mag-inform sa PNP. So, ibig sabihin, hawak na po ng isap mismo si Pastor Kebuloy bago nila i in inform yung PNP. Hindi po kabaliktaran. Okay? Yan po yung katotohanan. At si Edwin Juba, Hubaji, Hubahib ay seryosong tao po to. Hindi <laughs> nakita natin to po siya. Nakulong to dahil sa prinsipyo, no? Hindi po siya pumayag na itigil yung ano. Kasi ginipit 'yan, eh, 'di ba? Kinausap 'yan na wag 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 ituloy yung pinakamalaki. Ito po yung pinakamalaking bilang ng maisugrali pinakamalaking rallyista. Oh, yan po ang katotohanan. Kaya po, lahat ng mga salungat, ang an simple lang naman po, PNP. Sino po ba ay hindi na po sinabi ni, ni Hubahib? Doon lang daw po siya sa may negosasyon. Ngayon, kung hindi niya na rin daw po inalam kung nasan si Pastor Picabuloy. Yun po, Tingnan po ninyo ha, sa kwento nila. Yan, yan, maniniwala tayo dyan, di ba? Kwento po yan. Una, bakit hindi alam ni Tori? Eh si Tori po yung ground commander eh, ng PNP. Kung hindi totoo yan, dapat si, dapat si, si General Tori nakakaalam kung PNP po, yung mga joint. Huwag nyo pong ano, no? hindi po talaga susuko sa inyo dahil sa ginawa ninyo sa KOJC compound. Hindi po ba? <laughs> hindi talaga susuko sa inyo. Wala nang tiwala sa pinagagawa ninyo. Banal po yung, yung compound na yun sa mga KOJC member. Tapos, ganun nyo itreat. Kaya, tama lang yun. Mas kapanipaniwala po to. Pwede ba naman yun na na involve yung PNP hindi alam ni Tore? <laughs> ano na? Aground ground o pasensya na po hindi ko po alam yung mga pagkakaiba pero yung pinakamataas doon yung pinakamataas pong uh, police na naroon si si General Tore. kaya po uh, mas kapani paniwala po talaga to yung kwento ni General Edwin Hubahib. At, at mo, hindi po siya yung para mag-claim ng kung ano pa man nakasikatan, hindi niya po Hindi eh. naman siya tatakbong senador o, oh, oh, ano. O oh, kaya yung mga nagpa-epal kagad, wag na wag niyo pong iboboto yan si, nako, para na natin na kung gaano ka-epal po si Abalos. Pag yan po nanalo sa Senado, daig pa po niyan si si Rafi Tulpo sa pag e na mga yan. Kung baga, kung meron tayong, ako personally, yan talaga mga hindi karapat dapat po yan. E straight natin yung mga yan. Sino si CPRM Radio? Hindi ko po kilala yun. <laughs> Eh, yung nakakulong nga si Dilema, nakatakbo eh. Tandaan nyo po, nakatakbo po si Dilema. Pwede po yun. Yung convict, hindi po, hindi naman, hindi po convicted si Kibuloy. Eh. Si Castro nga, convicted na, tatakbo pa eh. Di ba? Okay. Ano pa ba? Teka lang, baka may nakakalimutan pa tayo. Marami kasing mga ano ngayon eh. Ayan. Ito po, nagpahayag na po itong mga lawmakers. No? Ang sinasabi po ni Franz Castro, yung, uh, <laughs> yung impeachment daw po ay democratic process, sabi niya. Ha? Reaction po to ni ni Franz Castro sa pinaglalaroan daw nila yung demokrasya, di ba? Kasi 32 million eh, impeach nyo. Sabi naman ni Castro, uh, impeachment is an essential part of democracy. Alam mo Castro, talagang essential part siya ng democracy. Pero kung meron kayong impeachable offense, wala ka nga masabi kung anong opensa eh. Hindi mo nga matukoy, matukoy kung kung meron bang nila meron bang impeachable offense. Eh yung impeachable offense po, definite po yun. May mga nilabag dapat bago mo sampahan na impeachment. Ano po ang nilabag ni Bipisara? Hindi kayo sinagot? Sa tingin nyo, hindi kayo sinagot na maayos? Maayos nga po yung sagot. No? Ang problema niyo, ang dami-dami nyo, nabitag kayo ng iisa. <laughs> 47 kayo yung gusto lang magtanong to ha. Ah. 47 kayong gustong magtanong pero nabitag kayo lahat ng kinuyog kayong mag-isa ni BP Sara. Kayo ang kinuyog. Imbis na kayo ang mangkuyog. Eh sa una pa lang eh. Natrap na kayo eh. All of my answers. Sabi ni BP Sara. All of my answers will be. Ayun na nga. I forgo. We accept, sabi naman eh, ni ano ni Kimbo, we accept. Oh, you accept pala eh. Bakit kayo aangal kung inaccept nung ano niyo? Hindi kayo nag-object. <laughs> okay, yan lang po ang ating topic, pwede na po kayong mag mag uh, comment.